Magandang hapon po. Ito po, Iparas kay Paras, ang paborito niyong programa. At tayo po ay bumabati sa ating mga kababayan. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po ang Maestro Ado Paglinawan, nagpupugay sa inyo ng isang magandang hapon. At siyempre, yung inilusad na bagong Pilipinas. Alam niyo, ang dami hong ginastos doon. At ngayon, meron na naman. Diyan po sa Malacanang. Pagkano kayang nagastos doon, Eli? Naalala mo ba? Ayon sa report na basa natin sa Rappler, ay 29 million pesos. Ang sa PCO pa lang yun, ha? Yung sa event mismo. Yung nilustay lamang yun sa entertainment. Mga ilaw, mga Event kung ano-ano. mismo. The event proper. Hindi pa yan kasama sa mga ginagastuhan ng DSWD, ng mga local government sa paghakot ng mga tao para manood doon sa bagoong Pilipino. Hindi, bagong Pilipino. Akala ko bagoong kasi maamoy daw umaamoy daw Lamang. Ay, pero sa bagong Pilipinas, bawal na raw ang siraan. Bago na wag na natin sirain. Wala nang korupsyon, bawal ang tamad. Tamad, Yung kuya-kuya ko bawal daw. Pero itong paggasta, sige. Damihan pa ang ito, paggastos. meron kasi may binabagit. Okay, ayan, nadagdagan pa ka mo, ang gastos. Meron doon inila na Malacanang 4 million pesos para sa mga t-shirts. Oh, Jackets para, ano ba, ito ba yung magiging mas makulay? Yung anniversary, ito. Ayan, okay. Ito. Kado, basa. Malacanang allots 4 million for shirts, jackets to mark Office of the President anniversary. Ngayon lang ako celebrate pala yung Office of the President anniversary. The Office of the President will celebrate this. At saka hindi milestone, no? 127 founding anniversary this year. And Malacanang wants to mark the occasion by giving away customized apparel. At kasi kanino naman ipamimigay? Based on available bidding documents, Malacanang has set aside 4.4 million for the project, and the OP allotted maximum budget of 3.326660 for the purchase of 2,000 pieces of reversible corporate jackets, and another 1,100,340 for the procurement of 200 pieces of anniversary shirts with embroidery. Talagang pangmayaman Touch of class ano ba yung sinasabi natin? Bordado. Ang hari ay ano? Ang utos ng hari. Ang utos ng hari. Binabali ng Reyna. Ano ba yan? Ano pa yung kanina? Yun pa. The notices were first made available in December 2023, and the opening bids is set on Wednesday, February 7, kahapon. Under the country's procurement process, companies that 4.4 million lang pinapa-announce pa na nag-bidding, pero yung 29 billion hindi na-announce kung nag-bidding. Yung nag-bidding ba ron sa bagong Pilipinas? Maliit ito kaya binibidding. Maliit lang kaya binibidding. Yung 29 million, hindi binibidding. ay mas malaki yun intelligence funds. Grabe talaga. Contingent fund. Pero yung sinasabi mo, 127, siguro 150 yet o yung medyo ganun, 100, golden. Pero at saka sa buong nasa Malacanang ako sa buong 6 years ni Duterte, wala akong naririnig na anniversary ng Office of the President. Hindi, pwede naman siguro meron lang, statement lang, pero wala naman kung ano-ano mga... wala naman kagastusan. Party kasi yan. Party! Magsusuot. Lahat ng mga Rara girls and Rara boys magsusuot ng reversible jacket. At huntahan. Maghuhuntahan yan. At sabi nga ni Inday Sara, sa mga bata, masarap yung pulburon i-serve. Mga pulburon ang isi-serve dyan sa merienda. Pero grabe kasi, no?
ang kulang nga tayo sa budget, no? Oh. Ito yung pag-aksaya ng pera ng taong bayan. Kaya ito, yung sa speech ni Pangulong Duterte, na dito siya nagagalit eh. Yeah. Pinag-uusapan, yung pobre pero gastos. Mga pobre, kaya nga nagagalit ang taong bayan, lalo na si Duterte. At dahil sa kanilang mga trolls, mga mainstream media na pinapasaka ng payola, Di umano, sinasabi na mga officials daw are not sold out to the parting of Mindanao from the main Philippine island. Mga official. Kasi, siyempre, sino bang sinusunod ng official? Pero, how about the people? May survey na ba kayo? Kayong mga mainstream media? Kayo Anyo? Kayo Calves? Kayo sino pa dyan? Nag-survey na ba kayo? Kung ano ang pulso ng tao tungkol dito sa I will bet 5-1 na pag mag-survey kayo, ang dami diyang pabor dyan sa sinasabi ni Pangulong Duterte at ni Alvarez na they are in favor of making Mindanao the second Singapore of Narinig the ko world. kasi binabagit ni Congressman Alvarez na yung ngayong budget sa flood control Yes, tinanggal tinapyas. sa Mindanao. Kaya nagkakabaha. So, yun ho mga kababayan. At kaya ang ginagawin, sige, kami na bahala rito sa hihiwalay na lang. Pero, dadaanin sa maayos na consultation. At saka maniniwala ba kayo dito sa pangalang Abalos? O anong nangyayari diyan? Anyone will be swayed by Duterte. Sige, panoorin natin nga. Sabi ni para mag-comment. DILG, Abalos. Kasi we're talking about sinabi ni Duterte na ang pera hindi nilagay sa tama. Sinasayang ang yung para sa Mindanao, tapos sinasabi ni Alvarez tinapyas yung mga pera na intended for flood control and for Iba pang infrastructure from 2021, 2022, ngayon hindi na maka-continue dahil wala na. Tsaka nagkakaya rin daw Segjig sa Bicam. Yan, nakalatag na tapos pag nag-Bicam, tapos, tanggal. Kaya nga nakakatawa, sinasabi ni Amy Marcos na wala namang budget yan sa COMELEC. Bakit daw pinakailaman daw ni Saldico at biglang bakit sa Bicam ba House of Representatives lang ba yan? Kaya nga Bakit hindi niya binuboljak si Angara who is also part of the deal? Bakit tinitira niyo lang yung House of Representatives? And considering Sa Bicam, it takes two to tango. Kaya nga Bicam. Bicam kapulungan. Parang pina-highlight ni Amy Marcos na it's only the House of Representatives in the Bicam na siningit yung 13 billion na funding sa COMELEC. Bakit pumayag? Lalo na ikaw, member ka ng Bicam, ikaw nga chairman ng committee on Committee on Constitutional or suffrage or anong Kaya, committee siya? Sakop niya siya ang nag-sponsor ng sa COMELEC . So, anong nangyari diyan? Okay. Tapos ito, anong Ito, sinasabi patrol nitong si Abalos? Hindi daw makapag-sway si Duterte for the call of Mindanao to be no longer part of the Philippine island. Pakinggan natin. Hindi ba cause of concern, sir, yung naging statement ni PRRD on the secession? Ako naman sa tingin ko, sa lahat ng mga nakakita at nakikinig bilang Pilipino na lumaki tayo with Luzon, Visayas, Mindanao, I don't think may may masusway . Ito yung pagmamahal na sa bayan nito. Sir, may specific instruction po ba si Presidente to act doon sa panawagan na One Mindanao? Wala parang hindi naman, So dead hindi nila pinatulan Hindi nila pinatulan. Pero let's put it that way. Sir, pero yung DILG, may na-monitor na ba on the ground na concrete efforts
wala naman kami na monitor so far. So, wala pang dapat making so ikabahala. much for nothing. Coming from him. So wala rin makukumbinsi na parang... Walang makukumbinsi. Kasi siguro kinukonsulta nila yung mga mayors na nakatingin sa taas, naghihintay ng mana from the DILG, from the DSWD. Pero yung taong bayan na nababaha ngayon, tanungin mo, mayroon na bang nagtatanong kung nasisiyahan sila sa nangyayari sa Mindanao na kulang-kulang yung pera at napunta sa Luzon lahat or napunta sa Visayas yung karamihan? No. Yung mga ganon. So, too much with so much ado of nothing. Di ba? So much ado. ito, ang maestro. So much ado for nothing. Meron Ito. yung binabakit ng DND muna. Ito. Kaibigan Panoorin muna natin. ni Gaibo. Ito, ni Gaibo. Sige nga. Sige. Ado. Ayan, DND now to secure Philippine sovereignty. Yeah, sige, panoorin muna natin. Post Mindanao independence. Defense Secretary Gibo Teodoro says the Department of National Defense will protect the integrity of the national territory amid calls for a separate Mindanao. In a statement, Teodoro says the DNP will strictly enforce its mandate whether externally or internally. This after former President Rodrigo Duterte claimed that local political forces would regroup in the Davao region to start a movement for Mindanao's independence. The new movement, he said, won't be a bloody one and would be headed by Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez. Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr., who served as an AFP chief in 2018, said Duterte's call will destabilize the country. National Security Advisor Eduardo Año said Duterte's plan will be met with resolute force. Año served the AFP chief until 2017. Youth force. Okay. Resolute force, Anyo? Unang-una, ang prinsipyo ng sovereignty is distinct from the principle of self-determination. Yes. Okay. That's an international law precept. Lahat na tao sa buong mundo may right of self-determination. Yes. Kaya masyadong myopic. Well, I for one, of course, gusto ko Pilipinas pa rin tayo. I suppose you or him, but I'm not from Mindanao, so I cannot speak for the Mindanaoans. So, maybe Duterte has been president, he has been mayor, Alvarez has been a congressman, so alam nila kung anong sentimento ng mga tao. How can somebody from Luzon, like Anyo, like this Galvez na he's from Malaysia, Malaysia ba? taga Malaysia daw yan eh. Ang loyalty daw niyan, may nagsabi sa akin, General, taga Malaysia daw ang loyalty niya eh. Di umano. But, whatever it is, we cannot really fathom. So, si Gibo, taga-saan ba yun? Gibo is from Tarlac. Pero, mukhang binuljak na yata ni Boss Danding yan. Sabi niya, hindi ka na dito sa Tarlac. You cannot be a congressman or anything in my home province. You betrayed us, the family. Sabi ni Danding. And I heard it from the horse's mouth. So, Okay. Kado, ano yung ano masasabi mo dyan sa DND na yan? Sa sovereignty? Dahil dito sa paggugulo nila, no? Sila nag-raffle ng feathers eh. Yung mga tao ngayon, naiinganyo. Kaya merong bagong movement na lumabas. At sila tomorrow, in fact, magkakaroon ng concert sa Mindanao ang Maisog. Maisog People's Concert. Ito. Okay, palabas natin. Under a new movement. Ayan. Ito. MAD. Musicians and Artists for Duterte. MAD. MAD. For Hakbang ng transparency, Maisog. accountability, peace, and security. MAD TAPS. People's Concert. Ito mga indigenous performers. Ayan, mga indigenous, Free entrance. Free entrance. Lolita Carbon. Popong Landero. Ayan. Hayrub. Nairud. Tatot Music PH. Kalubon, 6th
threat. Baka mamaya, baka mamaya dahil sa paranoia nitong mga kolokoy na ito, baka paghuhulihin din yan. Baka sabihin nila, ito na yung start ng secession movement. Teka, balik tayo dun sa frame na yun. Okay. Meron lang ako isasay. Okay, yung Ayan. kay Gibo. Ayan. Watch out for the upcoming events in other parts of Luzon, Visayas, and Mindanao. Nako, Naku na, lumalaki ang... apoy. Ginamit lang naman niya na back position ni President Duterte in case na hindi magbago ang patakbo ng gobyerno, dumating sa kasukdulan, yung kasukdulan na... Tapos may bagong survey doon sa isang survey company na hindi ka nakapaniwala, Okta. Kailan ba naging reliable survey ng politika itong Okta? Okta Research. Hanggang pang COVID ka lang naman, Okta. Bakit ka nagkikisali para magkapera? Sinong nagbayad sa'yo na pinataas mo yung survey ni McCoy Jr.? From 60 plus to 77 or 71. And talking about... we would probably, we would have probably believe it if it came from SWS or Pulse Asia. Okta. Ano ba yung Okta? And talking about yung mga pagpapabango sa PBBM administration, naglabas ang isang statement of support ang PMA retired officers. Ito, hindi na natin babasahin, no? Kundi, pero yan double talking yan now therefore, not really support for Marcos per se. Kung basahin mo, it's a double talk kaya nga, it's a safe statement. Bakit dalawa lang pumirma? Hindi yung 28 or 30? Katulad nung isang manifesto na nagkapirma lahat ng mga former generals. Sila lang. Well, anyway, sa listahan ko ng friendship, tumawag ako sa 30 retired generals. 28, hindi alam ito. Kasi Dahil wala na may alam. baka pinagkikitaan lang nila And they disagree with yung it mga pa. iba nilang kasama na hindi naniniwala sa kanilang causes. So, anyway, sorry, no? Not counted. Not counted. Hindi bale, payaan mo sila at in this country, pagka hirap pag taong bayan, lahat na pagkikitaan, pag-iisipan ng mga desperate na ating mga kababayan. Well, maybe these people are desperate also. Kaya ginagamit nila yung mga kapwa nila sa military para maglabas ng manifesto. So, yun po ang nangyayari sa ating bayan ngayon. Now, so going back as a review, mga kababayan, naninindigan ang ating dating Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte, that bahala kayo sa buhay nyo, kung sino man kayo, sumuporta kayo sa ICC, magkaroon ng warrant of arrest ang ICC, di hulihin nyo ako. But remember, I will only turn myself over my dead body. Tingnan natin. Siguro, baka hindi pa tayo natuto sa panahon ni Marcos Sr. na umabot na sa tuktok ng abusadong rehime ni Marcos na pinapatay pa si Noynoy Aquino. Naging rallying point tuloy ng people's power. Maraming hindi naniniwala sa people's power dahil nagsisip-sip. Pero tayong naka-participate sa people's power, the EDSA power. Ikaw, Amerikano ka Nasa Amerika kaya anong panahon na yan Hindi pa. Hindi pa. Dito pa tayo sa Pilipinas. Ikaw paring Eli, you were in the height of your... Estudyante pa ako ron. You were in the height of, In fact, nung dumating kami sa EDSA, lilimang sasakyan pa lang meron doon. So that's for real and that's historical. And well, if we want
that to happen again, then let it be. Patayin nyo si Duterte kasi yun ang gusto nyo mangyari sa kanya dahil tinutulungan nyo yung ICC at sinabi niya, over my dead body. Well, bahala kayo. At gusto nyo magkagulo ang ating bansa, it's up to you. And alam mo, mga kababayan, kayo po, mahal ninyo si Digong and nasa kamay ng buong sambayanan ang buhay ni Digong Duterte. Alam mo, Secretary, Yes. kung sino man ang nag-iisip to accommodate the ICC as a means to neutralize Duterte Si Abante. is a very lame thinker. It will in fact work the other way against it. Well, we should not forewarn them. Baka sabihin naman nila, we are a voice in the wilderness. Let it happen, di ba? Let it happen. I mean, history repeats itself. So, let's see. They want to make a hero of someone. They want to make a martyr of someone. And then let it be. What is for me is not an EDSA 1. What is for me is an EDSA 2. Yung withdrawal of support. So, wag ninyong i-tout because if you persecute this old 80-year-old man, you are actually creating a Joan of Arc of sorts, a cause celebre for the people to gather together and remove you all from government. Yan ang... Pero, alam mo, even if he does not, or even if it does not come to a point that PRRD will become a martyr, he himself, as an icon already, No, he can generate all this. ngayon pa lang. He can generate all this people power, so to speak. And, well, people power is not born overnight, mga kababayan. Kayo, alam nyo, siguro yung mga kaedad ko ngayon or a little younger who were privy to the martial law regime since 1972. When Marcos declared martial law. Ako, nasa third year pa ako sa UP Arts and Sciences no? 1972. When he grabbed power, it took how many years? Napaka-resilient ang mga kababayan natin. They accepted the abuses, they accepted the cronyism, they accepted the corruption as well as pandaraya sa mga eleksyon, to the extent even hindi napatas yung sinasabing black voting. Yung kanyang linya si Marcos lang bubutuhan, sama lahat. Ang kalaban, they have to can you imagine may mayor, may vice mayor, may konsehal, the people have to vote for each one of them. Pero doon sa kay Marcos na mga kandidato, isa lang ang bubutuhan, black voting. Ay, naku, Marcos Senior. Pero brad ko yun nakinabang din ako doon sa mga party, no? Sa yate. Sa mga tiling Utos, kasama namin si Marcos. Ako, hinerasyon ako ng first quarter store. So, yun mga kababayan. Ay, inishare lang namin sa inyo. Alam na namin na there will always be a point in our history that a part of that repeats itself. And Okay. ito po yun. Okay. Okay. So, maraming salamat po. Maraming mga kababayan. salamat. At magandang hapon po sa inyo lahat.